kaayoh. Hello everyone, have a wonderful day. Kumusta mo kinabos? Gutom ka na ba? Well, kami po. Kaya nga welcome sa akong mukbang challenge, and this time, mo ba nato karon for the million times around akong hashtag more collaboration. Coming up this time, ay kinilayin niyo na lang magkatera DJ Yaya Ozawa para sa Paagos Vlogs. And of course, let's all welcome aming pillar of amazing fun! Yay! Woo! And of course, ang baga kayo noong dirinisay. Ang syempre siya ang nag-invite sa atin, right? Yes. Thank you so much for Martin. And of course, ZARKS Burger. Now, hashtag Koreanong Bisaya. DJ Kokoy Martin! Round of applause, please! Anneong Haseyo, kumusta na ulit ha? Kanina po yan ang Bisaya DJ Kokoy Kolokoy, and we are ready for our mukbang challenge. Thank you so much, ZARKS Burger! Yes! Oh. Now, let's start. Let's start. Siguro explain natin sa mga Mga din yan itong All-Star. Mga din mga All-Star ko lang kare din. Ang kare ang tuwang what's that name? Moni siya ang Lupus. Lupus. Sing-sing na nag-post. Kailangan Sing-sing. ano siya? Aritos. Aritos. Onion loops. Onion. Onion hoops. Sa Hall of Fame Onion ng hoops. Actually, Onion hoops. so it's an all-star set. So, all-star, onion ay onion loops. Na pwede siya ganito na aritos. Yes. We also hear our cheesy bacon fries. And Cheesy bacon fries. Perfect. Charan! Buffalo wings. Yes. Buffalo wings. Kamag-anak, I believe I can fly. Yes. And the whole thing At siyempre naapot rin ang mga banggitan ng mga lamig kayo. Kamsahamnida burger. Kung siya lamig yung sa kagaraman, isa sa English mo. Okay. Kamsahamnida. Ilocanic. Tapos, grilled cheeseburger is, ayan. Ito. Grilled Cheeseburger and, kani, Muna siyang Tom's genuinely mac and cheese or homemade mac and cheese. Lamig kayo. Ay, glass burger Yeah. Ang mukha na nilagay si Ami. Tanaw na ito kung yung mga silang pakpa. Correct. And let's begin. And of course, dapat rin gusto ko ba ito nalimutan? Actually, i-share niyo doon sila kung ulit ng dinner, BE, gabi ng breakfast. Okay, gabi ng breakfast. So nagsabot po kami guys nga mag-breakfast para na po ang mga story. Correct. Diba? Gutom na. Gutom na. Pero mag-pray. Mag-pray pa. Okay, let us pray. Lord, thank you so much for food. I love it. But I tell you what, Lord, thank you so much for food and all these blessings, Lord, for all of things, Lord. And we love to see you, Lord. Thank you so much for ZARKS Burger para sa buong mukbang siya. Is it for Amen? Amen. So, first step, you have to hold your tinidor and your may kalagot kanilang kailangan. Char lang. So, Asa magsabot? sunta na to sa Bisag asa. Asa, no? It's your free. It's your free. Hindi siya matinidor. Ano kung push up ko eh? Yan na. Dito na kanan. Push up ko eh. Ayun, okay na. Okay na. Kanina ako. Ito na eh. Time lapse din. Ayun lang. Fry. Nagpapinarap ko. Dito. Guys, hindi ko mukha ulit. Kaya ni Ario. Onion rings. As in guys, mga lahat yung nakatapos na chicken here. Natapos. And then,
Yeah, also, sa pinakalamig na tumulakan lang ang grilled burger cheese. Baka kami nagkaroon pagkakabing pagkapunta. Napasko tayo. Baka ko'y maingon. Okay. Tayo. Kaya ko lang. Okay? Ayaw ko na. Dapat kasi ginagawa. Wala, wala talaga sa video. Worth it tayo kay lamig tayo ng pagkaw kaya. Lamig tayo. Nag-antan pa siya. Lamat tayo. Mag-excite tayo na. Basta lang naman sa Facebook na newsfeed. Malamig kayo mga friends. Okay. Basta lang tayo. Try this grill. Think about it. Ang sarap. Crazy! Ano ang masasabi mo? Napakasarap dito, boy. Alam mo, salt na sarap. Halip! Oh! Isang pagkain, napakasarap. Punta na sa ZARKS Burgers. Pakadudugan! Next time na mga mukbangin, tapos ang sige natin bang mga question. Hindi man ka mag-relax. Diyan kami ba na nag-live? Ano naman, andam na question. Ako po, bago na lang kami. Kami tayo, gusto ko yung happy na relationship. Promise, di ka magpasila, chuchong na rin ng mandok. Tana lang mo. Pero masarap. Okay guys, alam mo, it's my first time here and alam mo, I guess, oh my God, ang sarap! Oh my God! Hindi mo siyang kambing. Kaya nakakaon na din nasa sakwa. First time ko talaga dito, but oh, I love it! Oh my God! Ulaw tayo, nagdating tao na lang ako. Okay na. Kalamig tayo. Ito yung kanilang hello wings. Paano win? It's very, it's very, kami din ako. Alam mo, alam ko Paano mo din I can do it. Is this very spicy? Ay, pwede na. Kaya nga tamis, pero lamig. I will definitely come here and will bring my family. You don't even understand me. Ano mo ba na yung dali?
I was 20 years old. Kalau nggak sendiri. Kalau nggak gitu bakal Lamig tayo. Pinsan ka. Grabe. Tamanin yung next mukbang. Gagawin na sana. Thank you so much. Salamat kayo. Sa South Porter, Canada. Thanks, Koreanong Haseyo, for including us in this invitation. Also, ZARKS, thank you. Thank you so much. Ako yung nawawalang pandit ni Coco. Na nakita niya ngayon ako ay may Huwag pa kayo kambing. Dalawa lang, buhay kasi tayo kayo. Lamig kayo. May lang change ko. May lang change ko. ulit. Patay, gutom pa mo. Oo nga, ka-over. Dapat. Ano yung Di paling ko. Bilang no? Kaya nang ilas. Kaya lang, dapat lang na dapat ka. Nambak naman. Nambak. Gawang baka buwa. The best. Tanaw-tanaw mo na sa video. Sa commercial. Hindi ko, hindi mo Commercial. This is the first mukbang, the best mukbang ever. Thanks for making it possible, Zach Burger. Zach Burger, thank you so much. Dapat. Lamig tayo. So my message to you, Zach, thank you so much for the love. We truly appreciate your love. Pero nag-feel ni Zach. Kasi Ay, si Parekoy, thank you so much. Nag-invite niyo din yan ni Parekoy. Jetro Pero. Thank you, Zach. So, is it your first time here? First time. Yeah, your first time. Me too. Thank you so much for that. Pero, magbalik-balik na nila. Definitely. Dati mo burot ka rin. After ka mo burot kasi atanan. No, din kami na what you see is what you get. No? What you see is what you get. Yeah. Ano yung burger na ulit yung ba? Picture, wapo ka. Abot kayo mo nga kayo. Expectation versus reality. But see, expectation and reality is so like kaiba. Dapat. Kaya? Hindi siya ma-food American. Because Jack is an American person. And we used to be friends when I was Close mo. Yes, no? And all the ZARKS, like this, no? SARS. ZARKS. Is that what you about? Kurang mo ka tayo. So actually, that's why I don't have, I usually use more because the same, you know, country we, our artists, so sauce, called us. Sapogas, very delicious.
Napakasarap nito. Kahila. Ayan. Tulala. Tangahag na ako sa isa eh. Natulala. Kalami. Ayun na lang. Wala na po. Target ko na ito na ito ni. Target ko na ito ni. Target ko. Ay, okay. Very good. Ay, talaga. Very fantastic. Hindi rin kayo basta. Very, the target this first. Very genius. Paano kumain ang Oh. Mayaman. Mayaman. Kaya, ikaw mayaman. Ikaw braot. Wow. Ikaw Ako ang patay gutom. abebe. Pabebe ako. Ah. Mayaman. Mayaman. ganito kumain ang mayaman? Tulo, day gila. Ano na? Kala rin ko na. Ganyan. Ikaw naman, paano kumain ang Patay gutom. Patay gutom. Go, patay gutom na sirado. Nga yung pinaggutom. Yes. Pabebe. Kabebe. Dahil. Murang ramen mo. Marami yung sakal sa kanya siya. Bunga na tayo. Mga nangyabot kami sa pagkausap sa lamig na balita. Sabi ko, Baboy lang. Pag magkaon din sa igda. nalabot ka? Nalabot ka? Baboy talaga. No. Uy, napauro. Naglutan ng space para nga Bawo na lang. nagdinig ako para nagkusog pa. So, okay siya, pwede naman na siya Ulo. Hindi pa maganda. Sa ano ka, routine. Uy, na ba ito? Sa pabindi ko Dahil niya. ang puro talaga. kaya ako, kaya sa ano ko, Bago ako. dalawa din na. Dalawa naman yung amin eh, di mo naman yan. Ay, hello. Uy, sa kabalutso. Isa lang helicopter. Hindi ko ba yun? Ano ba ito? Laming guys, marami. Mo niya tulad ng price. Correct. Yan yung price ng pinakalit ng expectation. May iba, yes, may iba ng price. Sa Facebook ko, kaayoh. Tao po. So, hindi ko alam sa personal. Ready to meet. So, same temperature siya. Kaya mo sa Facebook ko, ako niya. Hindi ka naman sa personal. Ready ko sa burger na rin. Sa price. Sa Facebook ko, kaayoh. No winter. Sa personal. Mas kaayoh. Grabe na mix, guys, back paano. Ako lang mo dito, palit gusto lang. Okay. Mura niya ang pinakalimutan na inyong balik-balikan. Nakalamig na burger sa Cebu kalimutan. Cebu Kalibutan. Shout out sa Bisaya. Next time, mamalit na may lipstick na waterproof. Oy, Agnas. makaagla. Walang mga ilaga unaw. Walang mga ilaga unaw. Kaya, hello. Ang video ba mura gapon wa na ko ang picture and video. Oh, God. Don't know, Mo na yung nag-mukbang challenge. Wala na kakaya, hindi naman kakaya. Kalugwao na kong matali. No po. Sumahan ko. Tayo. Bro, mga kuwan ba? Naluyan nga, matulog na sa Matulog na tayo sa ano.
eh. So, ano eh. Palawan din si Del. Balik. Ano ba? Hindi naman sa tanong yun. Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kanina, ano ba? Ginupaon naman taman. Ano, rugol pa mo? Bidok ka. Lainan ka na sa ginupa. Ginupa sa kabusog. Lamig din sa spam. Lamig din sa tagkaran. Nagsusun namin out. Huwag ko pamig... Napamigsikan na ako. Naging mabusikan na. Every morning. Pag naka-milk tea na. Ano ko yung ano sa milk tea mo? Ano ko yung kahon? Karitahan mo. Pag ano, gawin tanan ba? May pag mama tagkawala nilo kayo. Hindi na pinatuloy niya. Kaya nga, ano ko yung salamat. Pag yun yung gulo. Bakit na gawin? Perfect kayo guys. Na madala na sa kamarkada dahil umaak. Ano yun? Kaya ako yung guys. Use ba ano yung... Ha? Sila mo. Dala ko na kayo mo. Kaya mo dito sila sila yung... Dala na. Sa kanan, papel ka kami. Matamalan niya. Wala lang. Tumba. Ay, dala ko ma. Ako na lang. Sabol yung pan... Dili pa da. Dili. Kumana ka patsis na tumarang. Kasi lima. No! No! Pwede ba ito? Oh my God. Pero hindi ko na kaya dito boy. Busog na ako. Rezi! Kumain ka pa! Lamig ka ayun! Ang dami kasi po. Tingnan nyo. Hindi pa namin na-hero. Grabe. Hindi pa nagtataro. Oh my God. Puro sa mata rin ni na Christy. Di makakaya. Pagkakara ko. Hindi kayo. Hindi naman makaya. Saan mo hindi? Sayo! Onion rings. Gawin ako ano, natais. Pag-irin mo. Gawin ko. Great fresh fruit. Talaga ng gato. Ano ito pa kayo na Kat Bernardo. Hinanap sila rin nila ng ka. Ano ka? Ano ka nila ng DJ. Ikrata ko ng habang relasyon yung nagmamahala. Kamusta ang last day? DJ. Dito yung kapag sa ano. Pagkamuti-kasiga ko lang yun. Ano ba? Ano ba? Ano mo rin kasi? Sabi, ito sa Philippines naman ko. Kilawan natin na. Ops, hindi ako makahinga. Hindi ako makahinga. Hindi na nabili ko yung mga Chanel ko. Oh. Hindi ako makahinga. Wait, boys, ano pag-ingat ka na? Bali kasi yung makla. Tumol. Nami. Go. Oo. Ikaw pa kasi tulog. Push mo yan. Ano ko bilang sa kayo mo Yung ano, yung utak ko gusto ko kumain, yung big ko gusto ko kumain. Pero ang siya gusto surrender. Pupusdik ang tiyan na ni Grabe. Laban ZARKS. Laban ZARKS. Super, that things. Pasisi, pasisi. Yan. Sabi ko,
Tulog mo siguro tayo. Kaya na ito ginapatay next hot destination. Yes, I'm going to the next Abrihan lang ang mga botones. But so far, ang turok this time, kay ang tuwang fries, Yes. All-star. also all-star set, Mhm. and also ang grilled, Grilled grilled cheeseburger. cheeseburger. So, Sorry, yeah. kayo. and our onion rings, dapat i-zoom rin na. Kita na itong Onion rings. onion rings, med konti na lang siya. And yung chicken namin, since Buffalo. ang buffalo wings pala, Oh. Yeah. medyo na ako na mabili because sa mga nahilig kayo ng mga halamang Yes. oh my gosh, you must try it. Yes. Rice is good. So, also, wala na kong tawag na Pero kaya siya na gawin isa. Isa kapati. Pati try isa kapati. Unang kaya. Unang kaya. Try mo. Dami niya. Para mo isa kapati. Sige. Oh. By water. Kaya dito. Try mo. Balik na isa na. Nakuha, lubalot ko. So, ito siya slice. Slice mo. Slice na. Saan pa ganun pala? Oh. Yan ang Ano pa ito si Egg sa bilag mo eh. Ay, nagay-bulok. Kahara na na. Gusto siya pagtulog. Ano ang paglalong ko? Ayun. Buko mo. So, parang tuyo siya. Yes. Ano ulit? Ayun. Ay, gawin guys. Gusto mo mag-live ka? Ay, ay, kanina gamay ako. Ito Manila. Ayun, ito. Gamay lang sa Gante! kamata ko lang niya ako eh. Lumi kayo! Grabe! Grabe. So, nagul ka na ni Gani. Pwede naman ko. Ano ang power ko? Ay, try ka. Ay. Wala din eh, isaray mo ka pero mga huwag mga tampalasan. Mga may pulis na paslumpa. Estudyante mga paslumpa. Ako Thursday mo na ngayon ako. That's why dumating ako sa puso mo. Bumigay siya pero hindi na kaya. Ito mo. Ako diri. Uy! Kaya sa katara. Pili ko ba? Grabe caramel ya. Ito na wala na. Kanang pot kaya. Fish pasta. Onion rings na. Kaya lang kayo. Dami. Ay, Hello, Migayo! Sik-sik sa laman, guys. Bakit? Wala dito pin. Kampo kayo. Ricardo! Ricardo! Kala ka Hello, dili. Robin! Dapat isaway kay Diri Kuya Card. No. Last year yung pang-lima, no? Ay, sobra ba? Good for 10. 10 actually 10. Good for 10. Kaya Tapos siya. nag-all-star me. Tapos ano pa yun eh? So, I'll start with the book. Upat, buo. What to say? Mau na may all-star, di ba? Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ah, Paradikon. Kani siya, paradikon sa Kamsahamnida. Tapos ang grill, nanadali ang grill. Nanadali ang grill. Tapos Ang grill, nanadali ang grill. kanin, sa ni, homemade, Burger from hell. Burger Ay, from burger hell. from hell, oo. Burger from hell. Burger from hell, so, wala siya. Therefore, ayan natin ito. So, gabi ngayon ang ginagamit for challenge. Ganyan. Thumbstone challenge, ano? Jailbreaker. Ito ba yun? Pwede na kung imagine ba, ikaw, kanino ka, kanino, ano, Ano rin mo? ano, hindi kaya. Mag-start mo, ano, Like, taas, sa labas, tapos ano yung pagka-order is like, ano yung pagka-order? Oh, yeah. Like, ano siya? Di ba paano? Kung mag-thumbstone challenge, pwede rin. Hindi na ko siya kaya. Sa Hall of Fame sa ZARKS. Hindi mo kaya, so super na po. Sa kadako Kasi niya, mag-start. Hit-hit mo. Oh.
Di mo ko siya pwede nga, di ba? Burger count ka, naman ako. Sabi, hindi ma-extend ako. Sample, commercial sa ZARKS. Sige na. ZARKS. Mag-commercial may pinazarts. Hindi, si Julia. Higo ko na. Gaw. Nakuwag ba ako? Nakuwag ba ako? Ayun. Sampo na yung mga paslupa. Anak ko na. Hindi mo kaya. Di ba kaya, promise? Higo ko ay. Ito, try lang Hindi kayo makaya. Anton. Hindi ka rin pwede ka, dalaw na tulog ma. Ano din, customer partner si Jay. Atong salin. Ano mo na sa'yo? So, if tomorrow, Tomorrow, makaya. God. Lame. Sulasa. Berlasa. Sulasa. Kami. mura siya. Oh gosh. Siya gildo siya. Ito yung Kaya na po rin ulit yung ay na burger from Hindi, here. yan ang sulasa. Kaya po, tama ito. Lagi po mga ito yun. Di ba nag-taste? Oo. Na-exage kayo ulit, di ba? Ay, wala. Hindi mo ito. Kaya pa. Dobby. Sa reaction ni mo. Sa'yo. Ikaw, sa reaction ni mo. Gusto ko sila. Tuloy daw. Alang kayo. Alang From now to the eyes. Alang kayo. Gati. Hindi ko, kasi kahila ko. Kasi guhila ko. Ano juice? Wala akong mama na rin. Lamig ito kayo bro. Sa mga gusto ko ka ng grabe. Kareng. Nagkala ka sa kataran. Kareng. Burger from hell. Ha? Yung good. Burger mo, Hel? Gaw. Pag hindi last. Ano? Ay, kayo last. Gamano na yung kaon. Ang paano na nito? Wala po. Wala kaya hala. Wala na sa burger from hell. Uy, Wala dito, wala. maramdaman din mo ang sili ng pula ba? Hello! Abi na po sa kahalang. Bitan sa white paglaw na rin bilang. Halang sa rin sa kahalang. Halang yun. Kasi, ikaw sa rin sa kahalang. Alam kayo eh, nakaon bro. Pagkaon ako, na wala pa pero pagkain ako sa pagkain na. Naingkit na ako ang Wala na lang sila guys. Wala. Wala ni kaon pag-show eh. Wala din sa kahalang. Kanino. Wala. So, next kali ko, wala ko. Bakit ka ay halang? Wala. Wala. So, okay. Alam kayo. Alam ka guys, pero lamig ka. Na-try. Cheesy Yes. and spicy. Tapos, nasa sweet and sweet Wala po. sweet Ito. and Yeah. chicken. Lamig yung Hot ano. sauce. Yung to. Ito rin. Bago. Kita ba ni? Ban. Sa yung bun. Lamig yung bun. Pero kanyung pinaka-the-taste mo? May pulot kayo sa air, makabalot. Okay, pulos, matapalasan. Nagkulog akong kapon. Pero di naging makaya guys, so di makaya ang challenge. Kaya kung gusto naman di tanan, di namin kalakaw. Kailangan na mag-picture. Well,
nagagmay kami tikil. Hindi na may katikal mo. Ito may iska challenge. Yes. Gako sa PQ. Yes! Kuya, KK ito green. Bro. May color pink. Green. Bilumot na. Grabe. Uy! Grabe naman kayo. So naman eh. So let's call it. Let's call it a day. Let's end this video. Wait, pero yeah, seriously, the serious part and bright part in this mukbang challenge. Yes. Again, thank you so much to ZARKS, Burgers, Yes. Sir Jeto for inviting Kokoy Martin and also for Thank including you. me and me sa inyo sa pulang ng video na yun. So, super enjoy. Pasensya na po, ZARKS, kung wala dyan ang mamumugtanan because wala mi na-expect kung saan mo nakita sa videos, sa commercials, sa Yes. pictures, mo just sa personal. Personal. So, everyone that will use to try this ZARKS Burgers right here at Nasong City, Davao. 안녕하세요. 토너리에서 start sa second floor kay kapatid ka na good. Italian tanan o taro nila mga lamian ka na mga poker. Na sila yung developing Kamston challenge of chocolate challenge. Lami kayo. Alam tayo mga bekbek. Mga pogo. Mga bobo. Balik-balik. So, 37 minutes na ng mukbang challenge. So again, this is Koy. Ito to, and collab. Hashtag collaboration. Amazing vlogs, vlogs, and Kokoy vlogs. This is ZARKS Burgers. Ready? This is the hashtag collaboration. Amazing vlog. Baagis vlog. And 안녕하세요. Kokoy Kolokoy vlog on YouTube. Please click the Bell icon and don't forget to Don't forget to subscribe. Follow us on Instagram and Twitter Yes. and Yes. TikTok at Yaya Like Ozawa. Ami Paler. Amit Paler and DJ Kokoy Martin. And thank you so much, ZARKS Burger! Lami kayo! Apa? Hindi naman kaya. Picture.